Good morning guys. Ngayon po ay pasadaan po natin yung Divisoria ngayong magpapasko. Tingnan natin po kung gaano kagulo ang Divisoria ngayon. So pasadaan natin guys. Kasi magpapasko ngayon. Kung dati kasi maluwag yan eh. Nung panahon ni Isko, hindi po pwede kung saan ka magtitinda. So ngayon guys, titingnan natin kung ano na ang itsura ng Divisoria. So ilang beses ko na vlog ito guys. So ngayon magpapasko, pasadaan ulit natin guys. Alright guys. So okay guys, dito na tayo papasok ng Divisoria. So dito tayo ngayon guys sa ano bang kami ito? Delpan Bridge. So dito guys, pagka nandito Delpan Bridge na yan. So ito guys, Delpan ito. So dito sa kaliwa guys, papunta ng Imay City. Diyan po yung mga cargo area. So tayo guys, dito pa kanan, pa Delpan. So tingnan mo guys, dito pa lang sa bungad di ka na magkaugaga dito sa mga tricycle dito sa Divisoria. Kung titingnan mo guys, napakagulo. Wala sa ayos. Parang walang gobyerno ba? Titingnan mo guys. Kaya pag nanonood ako sa India, parang ganito eh. Kung hindi ka dito guys maingat, magsasabitan kayo. Tingnan mo yung lawak ng kalye guys. Lahat yan may nakabalandra. Wala talaga sa ayos. Bungad pa lang ito ng Divisoria guys ha. Delpan ito ha. Ang problema kasi dito guys, wala sa ayos yung mga parada. So maliit na nga ang kalye. So, walang ano, parang walang gobyerno. Yung bahala na sila. Para bang bahala na kayo kung saan kayo pumarada. Parang gano'n ang ibig sabihin dito guys eh. So hindi muna tayo guys sumampot pa kasi iba-vlog ko nga itong Divisoria ngayon kasi nga magpapasko eh. So tiyak maraming mga tindahan sa labasan. Hindi na siguro ito malilinis ang Maynila. Ito pa naman ang capital natin na Pilipinas. Wala talagang ano, overpopulation ng Maynila siguro, o kulang lang sa disiplina. Wala sa ayos yung mga paradahan, mga nakahubad. Sa amin sa Marikina bawal yung mga nakahubad na yan. Tapos kung saan nakaparada, dapat may mga marker yan, marking, diba? Sa amin guys sa Marikina, pumunta ka para ka nakaapak ng ibang bansa. Lahat na parkingan doon may marking. Meron siyang sidewalk. So dito guys, tingnan mo guys oh. Yeah. Kung baguhan ka ditong driver, mangangamuti ka eh. Alam mo yung wala sa ayos guys, yung bahala na kayo, bara-bara pa. Kung napapanood mo sa India guys, alam mo yun, yung masalis-salis eh. Grabe. Dito rin, ganito rin eh. Dito na tayo guys sa Divisoria. So
nagdadampot ako dito guys. Kasi magpapasko ngayon, maraming namimili. Oo. Bultuhan dito guys kung mamili, mga damit. Yan, karamihan dito. Dati guys, panahon ni Isko, bawal yung mga nakaparada dyan. Yan, bawal lahat yan. Saka dito sa kabila guys, wala yan. Ngayon, ginawa na naman parkingan. Tinanggal na nga yung mga sidewalk dyan. Tapos, ginawa nilang wala. Dati may police station dito. Hindi ko alam kung nasaan Pero malinis-linis pa nga ito guys kasi nga wala pa sa maaga pa siya. Medyo malinis-linis pa. Medyo okay pa guys ang Divisoria ngayon. Hindi pa masyadong maraming nagtitinda sa tagiliran sa sidewalk. Ewan ko sa Pasko talaga, hindi na nila mapipigilan ng mga tao rito. Ngayon malinis-linis pa, tingnan mo guys wala pa masyadong tao. Hindi ko alam, maaga pa siguro. So yan ang Divisoria ngayon guys. Dati hindi na mapasok to guys kasi nga puro sidewalk ito. Tapos nung maupo si Isko Moreno, tinanggal yung mga sidewalk dito. At tingnan mo itong mga jeep ito guys. Ito mga jeep na ito guys. Gitna yan nakahinto sila dyan. Yan ang magpapayang balasubas. Ginawa nilang may mga tumatawid kasi dito sa kaliwa hinihintay nila na sumakay left side dito dapat dito sila sa kanan So yun na nga guys, all in all medyo okay pa naman ang Divisoria ngayon. Medyo hindi pa siya masamok sa Bisaya, magulo. Medyo may konting maginhawa pa siya daanan. Dinubusin na natin guys kasi nakakaabala na sila sa gitna talaga sila yan ang mga wala sa disiplina talaga. Wala, gitna na itong pinaparadaan nila
pulis doon eh, hindi naman sinasaway oh. May pulis doon oh, ayan oh. Hindi sinasaway. Nakangiti lang yung mga pulis, ang puta niya na. So yun lang guys. So dito sa 101 guys, ikutan natin. So itong malls na ito guys, dito shopping mall na ano, mura talaga dyan. 999 shopping mall. Yung mga mahilig mag-Divisoria, umaga kayo pupunta rito, wala pa masyado. Ayan o, maliwanag pa. Ano to, alas 8 pa lang ng umaga, medyo okay pa. Kaya yung mga gusto mag-shopping dyan, maaga kayo pupunta. Siguro mga November ito, grabe na to. Hindi na mapigilan ng otoridad dito guys. Okay guys, so naikot natin yung Divisoria. Medyo okay pa naman, hindi pa siya masyadong crowded. So wala pa masyadong problema. So alright guys, hanggang dito na lang guys ang vlog ko. So pinakita ko lang sa inyo ang Divisoria kung okay pa ngayon. So far guys, okay pa naman. Alright guys.